Ito po yung apat. So, kung tingnan natin, ito yung mukha ng okay. Yan. So, yung curve niya, dito siya naka-curve. Pag ganun po yung ngayon naman po, ang ating aralin ay yung paano i-repair yung mga switches. Okay. Meron tayong SPST switch. Dito sa likuran may symbol po siya. Ito yung symbol ng SPST or single pole single throw switch. Then may nakalagay sa itaas daw is common, line 1 naman sa kabila. So meaning ito yon. Itong dalawang butas may nakalagay common. Ito naman dalawang butas may nakalagay line 1. So bale, ito siya. Ito yung kanyang symbol, ito naman yung actual niya na terminals. Now, another detail na nandito sa likuran is, for example, yung kanyang may nakalagay dito 10A, meaning 10 amperes ang kaya niya, then 300 volts. So yun ang kanyang specification. Ibig sabihin kaya ng switch na to yung 10 amperes, then 300 volts. Yan po siya. Then pati yung size ng wire, ito po siya. 1.5 to 4 mm squared ang kasya sa terminals na to. Pwede siya isasalpak. Okay. Then sa haba ng wire na babalatan, ito po yun siya. Ito. So sakto po yun dyan sa slot. So first long as malapit siya sa itong kanal na to. So may nakalagay din na 12 mm. So yun ang dapat babalatan. Okay. Now, kung tingnan natin yung ating switch, buo pa naman siya. Diba? So buo pa po siya. Kung tingnan natin yung kanyang continuity, so pag-check natin, isang terminal kahit alin dito sa butas ng common at saka sa line 1. So ito, pili lang tayo dyan ng isa. Sa kabilang side naman, yan. Tapos pag okay na, testing natin. Dapat mayroon siyang continuity. Yan, mayroon siya. Meaning, yung switch natin functional pa. Yan. So okay to siya. Sunod nating tingnan yung mga terminals. Okay. So visually, kung i-check natin, okay pa yung terminal nito. So walang harang. Dito wala ding harang. Dito walang harang. Dito meron. Meaning, ang kadalasan mangyari pag ganito, yung makikita na natin yung bakal na parang humaharang, hinila to. Yung wire na nakakabit dito, hinila na hindi sinundot yung pang-release. So, kaya nabebend yung bakal sa loob. So, kaya kailangan yun siyang i-repair or else kahit po anong gawin nating pagsalpak ng wire, gaya nito, hindi po yan siya pumapasok. Yan po. Okay. Next, sunod po yung tatlong butas. I-check naman natin. Try natin lagyan ng wire. Yan. So, pumasok siya, pero yan, madali siyang matanggal. So, lost contact na siya. Lost connection. Ibig sabihin, maluwang na. Okay. Yung kabila naman na butas, check natin. Ayun. Ito yung okay. So, hindi siya nare-release. Yan. Tama po yan siya. So, para ma-release po, kailangan nating sundutin pa. Yan po. Then, hihilain natin yung wire. Yan. So, okay itong isang butas. Check natin yung pangalawa. Okay din po. Yan, hindi siya nare-release. So, kailangan natin ng sundutin muna. Yan.
Okay, so yun po siya, no? So review natin yung mga terminals ng common. Okay po. Sa line 1 naman, ito na side, yun yung may harang. Yan. Sa kabila naman, sobrang luwag. So kailangan nating i-repair. Okay, makikita naman natin yan. Sa loob, alin yung kailangan i-repair. So paano ba ito buksan? Sa ganitong uri ng switch, ang pagbukas lang nito is ito lang po siya, i-release natin. So tandaan lang po natin na kung saan siya nakapwesto, ganun din yung pagbalik natin. Hanggat maaari, iwasan natin ang bumaliktad na ito siya, dito siya ngayon, tapos mamaya pagbalik natin sa kabilang side siya may kabit. So yun yung pakaiwasan. Okay, so pag i-release, tuklapin lang natin dahan-dahan. Ganun din dito, tuklapin natin ng dahan-dahan. Yan po, hanggang sa hihiwalay na siya. Yan, hihiwalay na siya. Ganon din sa kabila. Dahan din natin yan i-release. Yan. So kung tingnan natin, yan po, so meron siyang spring, and sa loob naman, ito naman yung para siyang rocker arm. Yan, siya yung magkakaroon ng contact kung magalaw. Okay, so ingatan natin na hindi siya mawawala. Okay. Po yung apat. So kung tingnan natin, ito yung mukha ng okay. Yan. So yung curve niya, dito siya naka-curve. Pag ganun po yung forma niya. At kapareho po siya nitong pangalawa. Yan po. So magkakahawig po sila. Ang pangatlo, kung napansin nyo, yung dito sa dalawa, tuwid po yung dulo. Pagdating dito sa kanya, baluktot po. So ito po yung nahila. Bali, ang position kasi ng wire niyan sa loob is nakaganito. Nakaganyan pong wire. Tapos, pag hihilain, kaya siya nabibend. So pag ganyan po, tapos pag nasugatan yung wire, hinihila natin. Instead na sundutin, hinihila lang natin agad. So mapasama siya sa paghila, kaya magiging ganito, nabibend po siya. Okay, ito namang isa, kung napansin nyo, dito sa dalawa is mayroon siyang gap. Yan, ito yung okay, may gap. Pagdating sa kanya, dikit na dikit naman siya, meaning naman nasubrahan naman siya sa pagsundot, kaya po hindi na siya makapag-hold ng wire, gawa nung dumikit na siya. So lumuwang na, yun ang mangyari dito. So to repair, of course, para po magiging okay na tong dalawa, gagayahin natin yung hugis nito. So ito, kailangan natin ituwid, at ito naman kailangan mayroon siyang gap kagaya dito sa dalawa. So yun ang ating gagawin. Yun yung okay. Ito naman okay. Ito naman, gagamitan natin ng long nose pliers para po siya maituwid.
natin, magkakamukha na sila ng yung okay. So tatlo na po silang okay. Yan. Ngayon, ito namang isa, masyado siyang dumikit na. So kailangan lang natin tong lagyan ng awang or gap. Yan po. So gamit din ng long nose pliers. Yan. So okay na yan siya. So magkakamukha na po yung apat. So double check natin. Ito na po ngayon yung mukha ng apat. Yan. Yan na po ngayon ang mukha ng apat. Meaning okay na po. So try natin. Para i-assemble po. So ito siya. Itong may awang po, yun po dapat ang nakaharap sa pang-release, yung kulay dilaw na plastic. So ganyan na po. Yan. Ganun din sa kabila. Dapat yung awang nakaharap din sa kulay dilaw. Yan po. So okay na siya. Ngayon, sunod nating ibalik, ito namang kanyang contact. Yan. So ito. Yan, para makita nyo, gamitan natin ng long nose pliers. Ito. Sa kabila naman, natin. Ayun. So, pag okay na, tingnan natin dito, mayroon siyang contact point. Ito po, yung contact point. So, dapat po, yun namang ating yan, ang rocker natin, kailangan din tatama doon sa may contact point. So, magkaharap dapat yung may contact point. Yan. Yan. Okay, so may contact. Nagkaroon ng contact. That's the time ilalagay natin yung ating takip ng switch natin para mabuo na. So tandaan natin saan siya nakaharap. Okay. So dito ba or dito ba? So yan po. So ang palatandaan lang natin sa ngayon, itong ating pwede naman madali lang na matandaan itong ilaw at saka saan ba siya kanina, sa common ba siya or sa line naman nakaharap. So yun po. So yan. Pag okay na, pasok na natin. Yan. Yan. Pag mag-click siya, okay na po siya. Assembled na. So double check natin. Okay. Walang awang. Then okay naman yung contact natin. Then double check natin continuity kung okay ba. Yan. Turn off. Turn on. Turn off. Try naman natin, lagyan na siya ng wires. Okay, wala na rin nakaharang. Try natin, ilagay yung wire. Okay, hindi na rin siya nare-release. Yan.
release, kailangan nating sundutin. Yan, dahan-dahan lang. Okay. Next. Wala naman. Okay. Nag-hold na rin siya. So, pag i-release, sundutin habang dandahang hihilain. Or ganun siya. Yan. Hila. Dito. Yan. So, hold na rin siya. Okay na. Release natin. Yan. Then, last. Okay. So, tibay na rin. Then, release. Okay. So, ganun po siya. Okay na po yung ating switch. Naayos na natin. Pwede na siya magamit.